Pinagsimula ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Uy, kamukha mo ng Pistachio, man. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is SPG. As in, Super Pagganern Secret File. Ng ating kabisyo na si Aliana. Si Aliana na isang dancer ng resto bar na nagustuhan ng kanilang guest. Kaya naman nilabas siya at inutusan siya ng kanyang guest na gawin ang mga bagay na gusto nito. Tulad na lang ng bukakat, subo, tuwad, na lahat naman ginawa niya. Hanggang sa nagbunga ang mga utos ni Philmar at meron na po silang anak ngayon. O, diba? Si Philmar, Kuya Philmar po ang nakauna sa ating SPG Secret File sender na si Aliana. Akalain nyo yun, baka nasa kuya talagang true love. Nasa kuya talaga yung true love. Kaya ako laging kinukuya. Lagi kang kinukuya. Lagi kayong, sa mga lagi pong kinukuya zone pero wala pa yung true love. Patience is a virtue. Tandaan niyo, patience is a virtue. Anyway, eto na po, pakinggan muna natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ni Ronald. Kahit na maraming pinagawa si Philmar kay Aliana, at least pinanindigan niya si Aliana na hindi iniwan after may mangyari sa kanila. Ibang klase rin talaga si Philmar, mapera. Kaya nilasap ang gustong gawin kay Aliana. Miss ko na pong bumisita dyan sa booth at magbigay ng goodies from Ronald. Uy, thank you so much, Ronald. Ito naman po ang sabi ni Tena. Effective yung mag-ingat na mag-drive DJ Rocky. Ayan o, buti na lang nagsabi ka kanina na patience is a virtue pagdating sa pagmamaneho. Shout out po sa UV Express Service biyaheng Pasig to Quiapo. Nakikinig po palagi ng Love Radio. Thank you ha. Ang ano nung comment mo ha. Kala ko nung pang SPG yung comment tapos yung pala yun. O ito naman sabi ni Chard. Naningkit yung mga mata ng mga kasama ko sa trabaho sabay tingin sa akin nung dinedescribe mo si Philmar. Kalbo, may tattoo, tapos may hikaw. Buti na lang, bago mag-end yung story, nasabi mo na pinanagutan siya. Nalinis ang pangalan ko, Langya, napagkamalan pa akong si Philmar. Nananahimik ako rito. Muntik nang masira ang buhay ko, DJ Rocky, dahil sa SBG Secret File Sender ngayong gabi. Parang masala. Pasensya na po kung sakali man pong meron kayong nasisipat dyan, nakalbo, may tato, may hikaw. Tingnan nyo rin po kung meron na pong pamilya yan. Kung wala pa, baka hindi yan si Philmar. Pero po pwede rin kasi baka tinatago niya lang yung pamilya niya. Anyway, ito naman sabi ni Dr. J. Saludo kami sa iyo at kay Philmar. Grabe bakbakan ninyo. Sana nabayaran mo lahat ng utang mo sa perang ibinigay niya sa iyo. Pakiusap lang, wag mong tuturuan ng anak mo ng mga sinasayaw mo sa bar. Baka mamaya hindi pa yan nagbabra pero buntis na. Uy, grabe yung hindi pa nagbabra pero buntis na. Sana naman po hindi tularan yun. Anyway, thank you Doc Yorje. Ito naman po ang sabi ni Darwin.
First of all, yung boses nung Filmar, hindi pa November 1, pang horror na. Talaga ba? Uy guys ako lang yun. Effects ko lang. Tinatry ko nga. Sandali lang ha. Bigyan nyo muna ako ng mga isang buwan para mamaster ko dito yung lahat ng mga pinipindot ko. Well, by the way, never pa akong nakapasok ng resto or KTV bar. But for what I know, sa mga resto bar o sa KTV bar, may mga nakalagay ng mga pictures ng mga babae sa labas. Yun din ang pwedeng piliin ng customer. Saka nga po pala, I don't know kung ang sexy dance or striptease ay iisa kasi I watch Magic Mike ni Channing Tatum. Parang erotic ang galaw pero maakit ang magiging customer niya. Oh, magkaiba yata yun eh. Magkaiba yun. Yung bar moves, tsaka yung striptease. Anyway, ito naman sabi ng ating expert commenter, Brian Mariano Pasok. DJ Rocky, natatawa ako sa echo mo at sa voice changer mo Masasabi ko kay Aliana, sana all na lang talaga na sobrang masarap magpaligaya ni Filmar. Ibang klase naman talaga pinagkagawa ni Filmar. Yung subo, yung tuwad, yung bukaka, at yung pasas. Tapos nagpasadya pa na magkana kayo. Pero may sasabihin ako sa iyo, Aliana. Try mo naman ako para madoble ang sarap na magpapaliga sa iyo. Hoy! Tatluan tayo minsan ni Filmar. Siya na bahala sa biyak na bato. Ako naman sa backyard. Siyempre, expert na ako doon sa ganyang bagay. At may pera din ako pambayad. Patagal ko nang ginagawa yan. Try mo ko. PM mo lang ako para may schedule natin na gagawin natin. Around Laguna, Cavite at Manila lang ako. Promise. Mag-enjoy ka sa amin ni Filmar. Ilan ni Rocky. Salamat. Alam mo, Brian Mariano, dito na lumalabas talaga yung pagkaano mo. Buking na buking ka na. Wala ka na may tatago sa amin. Lahat na ng kaanuhan mo, naramdaman namin ngayong araw na to. Anyway, hindi ko kinaya. Naggaya on air, diba? Paano mo na sigurong masarap ka? Sabi niya pa may pera siya, no? Alam mo kung anong pinagkaiba ni Brian Mariano sa isang mall? Diyan sa may QC banda. Yung mall na yun, Trinoma. Siya, try mo na. Nasingit ko yung joke na yun, guys. Tumawa kayo. Uy. Pwede mo yung sabihin sa sa nililigawan mo, Oh, anong pinagkaiba ng isang mall sa akin? Oh, yung mall, Trinoma. Ako, try mo na. Nakakuha na naman kayo kay DJ Rocketera ng no? Charot with the rot. Anyway, ito naman sabi ni Igop Moto Vlog. Super dami kong tawa sa mga effects mo, lalo na dun sa demonyo na boses. O hindi naman demonyo yun. Wait lang Buti naman at kahit nagbuo ngayon nangyari, pinanindigan siya ni Macho Man. Pagkalbo talaga matinik, parang si Boss J ng The Boss Grab Cars. Ayan. Mabati po sa TNVR The Boss Grab Cars at sa Solid Independent Riders Group Capitolio Chapter na nakatune in palagi sa Love Radio. Hi din po kay Bobby D. Sabi niya dito, sarap naman. Total, sanay na kayo sa paligayahan. Try nyo yung kakaibang sarap, yung 50 Shades of Grey, naka-blindfold, naka-posas, foot fetish, role-playing, tapos iba't ibang possession tulad nung sumutra, Sobrang mag-e-enjoy kayo. Ay po kay John Inosante. Sabi niya rito, ay, sorry talaga John Inosante, nabasa ko yung pangalan mo bago mo sabihin na itago ko yung pangalan mo. Sorry. Nag-i-scroll kasi ako dito ng mga message Alam nyo, kapag kayo nag-comment talaga, i-make sure nyo muna na mabasa ko yung sinasabi ninyo, yung itago nyo po ko sa pangalang ganito para hindi ko po kayo masabi na hindi ko mabanggit yung pangalan ninyo. Sabi dito ni Charles Sancho, akala ko pa naman Aliana sa gabi, Allen sa umaga, charot with harot.
Di ko kinaya yung nilagang peanut, matigas na hotdog at may pasas pa. Na-inspire ako sa SPG Super Pack, ganun. I'm happy for you, sender. Nang dahil sa bakbakan, kayo yung nagkatuluyan. Mukhang mabait naman pala si Philmar. Sana sa susunod, pag magpakasal kayo, ikwento mo rin yung honeymoon nyo. Yun lamang po. Eto naman po ang sabi ni Leopoldo Valdez Tamon. Muntik ko nang makalimutan yung utos ng pinsan ko nang dahil sa pakikinig sa inyo. Eto naman po ang sabi ni Joja. Na-experience ko ang first time na mag-V 9 years ago. Ito nung nagyaya sa akin yung katrabaho ko na mag-happy time sa resto bar. So ayun, tamang chill din, biglang lumapit sa akin ang babae. At ang sabi sa akin kung gusto ko raw ng happy time. Then, ang sagot ko, okay game. Pumunta kami sa second floor ng bar na may rooms. At doon na namin ginawang bakbakan with matching hawak dito, halik doon at may suot akong kapote. Doon ko na-realize na masarap pala ang first time. Don't forget na magsuot ng proteksyon bago ang gera. Yun lamang po. Kasi baka iba yung sumabog sa'yo pag nagkabakbaka na kayo, nagkagirahan na, no? Mahirap po yun. Ibig sabihin nun, pwedeng sumabog ang problema. Ako, masasabi ko lang dito, wala talaga eh. Kasi wala talaga ako lang sa mga ganitong bagay kasi I'm so innocent. Kaya nga, nagtawag ako ng isang napaka-husay pagdating sa larangang ito. Kaya tawagin po natin siya, Aris Jordan Santos. Pasok. Anong masasabi mo dito sa SPG Secret File Sender ni Aliana? Nakakaingit. Talaga nainggit ka. Okay. Nakakaingit naman. Itutok mo naman yung bibig mo sa mikropono. Nakakaingit. Wait lang. Meron bang time na nakapunta ka na ng resto bar? Nakapunta naman. Nakapunta ka na? Mm-mm. Nakapag-try ka na mag-take out ng babae or dun mismo na ganap? Hindi ko tinry at saka ayaw ko talaga. Ba't ayaw mo? Kasi, panandali ang sarap. Tapos baka pwedeng panghabang buhay ng sakit. Ay, wow. Nag-iisip talaga itong si Aris Jordan Santos ko. So, anong may bibigay mo na komento sa SPG Secret File Sender natin? Yun, sa'yo, nakatsempo ka ng virgin. Okay yun. Pero most of the time, wala ka talaga makikitang babaeng virgin talaga. O yung Secret File Sender natin, yung babae, hindi yung lalaki. Yung sa lalaki, yun. Hindi Kaya pa tonight. happy ako sa'yo. Ha? Hindi happy ako sa'yo na nakakuha ka ng virgin. Diba? Sige, alak pa, Kuya Aris. Thank you, Aris Jordan Santos. Alam nyo, ako, ang masasabi ko lang dito is that iba pa rin yung sarap na ginagawa mo yung tama. 'Di ba? Iba yung pagkalasap ng sarap kapag nagagawa mo yung tama at alam mo kung ano yung tama pa rin na gawin. Mahirap mang pagdaanan yung tamang proseso, pero yung dulo nun, rewarding naman siya. At panghabang buhay yung epekto na maganda. Unlike kapag panandalian lang, tapos hindi dumaan sa tamang proseso, hindi ka magiging sigurado dun sa magiging epekto. Kung magkakaroon ba talaga to ng magandang epekto o hindi. Kasi most of the time, kapag tayo nagdesisyon sa isang bagay na masarap lang pero hindi naman talaga sobrang tama, ang effect nun is hindi siya magiging tama. Diba? Kaya maging conscious po tayo sa mga ginagalawa natin. Hindi po tayo bira lang ng bira, no? Kasi posible kang makakuha ng mga kung ano-ano sa ganyan. Unless, single ka, diba? Tapos gusto mo talagang magkaroon ng escapade. Sulitin mo yung pagkakataon na ikaw ay single at umaariba, diba? Kahit ilan pa yan. Di masaya ka. Tsaka sa mga kabisyo naman natin out there na ganun yung profesyon, no? Nagbabar, ganyan. Kami po ay may respeto pa rin sa inyo, no? Kami ay may respeto pa rin sa inyo at naniniwala naman ako kung
Kung talagang may iba pang option, di ba? Na pwedeng kumita pa ng mas malaki. Piling ko pipiliin din naman nila yung iba eh. Pero since dito na yung naging buhay nila, nakasanayan nila, ito na yung pinipili talaga nila. Tsaka, naniniwala ako dun sa parte na hanggat wala ka natatapakang ibang tao at nakakagawa ka lang ng parang something sa sarili mo, okay yun. Basta lahat ng mga kaemihan mo sa buhay, sa sarili mo lang ginagawa, okay yun. Hindi sa ibang tao. Kaya kung papipiliin mo ako kung sino mas masama, magnanakaw o yung nagbibenta ng sarili niya, sabihin ko talaga magnanakaw. Kasi yun ang aagrabyado ka ng ibang tao eh. Pero yung taong nagbenta ng sarili niya, sarili lang naman niya yung kinakawawa niya eh. Wala siyang dinadamay na iba. Nagbibigay siya ng ligaya pa. Okay ba tayo doon? Okay ba tayo doon? So, wag na kayo magnakaw, magbenta na lang kayo ng sarili. Ang ganda ng advice, no? Grabe talaga. Sa totoo lang, eto na talaga yung programa sa gabi na masasabi ko na napakas full of sense, no? Parang full of sense. Naniniwala ba kayo doon? Sabi ko sa inyo basta ako, diba? Sabi dito, wala bubang libre? Depende. Kasi may iba pumapayag yata na libre basta hindi chararat, diba? Tsaka mabango at masikip. At tsaka kapag mahaba, malusog, ganun, alam ko may pumapayag na ganun. Pero kapag talagang high level, class A, ganyan, yung tipong pang mga opisyal yung datingan mo. Mahal daw yun. Oo. Gagastos ka daw yata ng mga 100,000. Yung iba pa nga million eh. Tsaka alam nyo, meron pa nga yung mga secret dyan na yung sinasabi nila yung sa mga artista pa. Ewan ko ba? O may sinasabi sila na gano'n, yung parang mga artistang pawok, ganyan. Sinasabi lang nila yun I am not dropping any names right now, pero may mga naririnig lang akong balita ang gano'n. Pero hindi ko sure hindi ko sure kung merong mga gano'n. Diba? Yung iba dyan na nakikinig ngayon na lalaki, napasearch na Madami naman kasing Hindi, napatingin na sa online banking, ganyan. Magkano na kaya pera ko ngayon? Baka pwede na ako makabili. Makaabil ng service. Nakakaloka. Sabi pa dito ni Boy Pindot, may blue book pa daw. Talaga may blue book? Blue book. Ay, yung blue book na yun. Parang pang level ng dagat, no? Sisisid ka talaga. Uy. Ang alam ko lang, blue balls. Iba pala yun. Anyway, if you wanna share your secrets, share it to me, rakatera@gmail.com. I gotta say, BRB as in Bathroom Breaker. So with me, DJ Raki, and you are listening here sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is SPG, as in Super Packinern Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!